Okay mga Lods, meron ulit tayong bagong gaming app na pwedeng pagkakitaan. Ito ang Diamond Game. Siyempre, mag-register muna tayo. Lagyan lang natin ng phone number, new password, at magsasend yan ng code. Lagyan nyo lang kung may referral ID kayo. Then, confirm. At may free 6 coins yan mga Lods. Andito naman ang pwedeng malaro dito. Dragon Tiger, Color Game, Guess Size, Cockfighting, Poker War, at marami pang iba. Siyempre, lagyan muna natin ang wallet natin. Click lang natin tong wallet sa tagiliran. Ang 100, 200, may free 15 coins yan. Ang 500, 1,000 pataas, may free 55 coins naman yan. Siyempre, kung may cash in, meron din namang withdraw. Click lang natin tong withdraw. Lagay natin ang amount. Dapat nakabay ng GCash mo. Then click withdraw. Oh, ano pang iniintay nyo? Download nyo na.